Kuha tayo ng nyog. Si nanay. Saan? Dalawa lang, di naman pwede yun. Ay, hinog na ba to? Ba't ganyan ang kulay? Ibig sabihin, hinog to. O iba lang itong, ibang papaya to, Nay? Akala ko hinog na, ang ganda, oh. Sa... Di na naman gaganyog dito? Ayun. Ayan, oh. Oh, ito. Ubusin mo yan. Dawaan ah. Kuha nyo. Ay, uan. Uan mo yan. Ay, ayun, oh, yun, yung dulo. Uan. Ayun, sa kabila. Yan. Magdahan-dahan ka. Oh, may isa na. Dalawa na. Dalawa na kami. Magaling yung pag-kulit ano ah. Oo, perfect. Para malaman mo ulo ka dun. Nyog, doon ta naman tayo sa ano, dahon ng saging, yung maganda Marcely, ayun oh, maganda oh.
haggard na. Sobrang haggard na, guys. Unggoy, oh. Hindi. A few inches later. Years later. Okay, may dadalhin na kami sa Maynila. BALI-SONGSONG.